Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahan nga ti surat ti pakasaritaan ni Venus nga Napola ni caregiver. Dear Manong Nemi, hidak sublin ti puot ko, Manong Nemi. Awan ti sabali nga sa pulek no saan nga ni Johnny. Johnny, Johnny, where are you, Johnny? Johnny! Agwasa nga akong Manong Nemi inanawan ak ti nurse. Miss, talna ka lang. Sino sa pulem? Johnny. Johnny. Awang mati kadwam nga naisarek iti ospital. Siksikamit laing. Johnny, ti boyfriend ko. Saan lang ang boyfriend? Ti asawak. Liblipas ti pa nagkasar mi. Napagam nagkasar di Baguio. Nagkasar kami ti Huwes. Inlimad mi ti kasar mi. Kadagi di parents na gabata. Sandag kakayat. Gagbalin nga may kamang kadakwada. Tada sa bali nga mabahay nga pangisawaan da ganit Johnny. Naskan nga. Ata ni Johnny. Isod ka po na nga nagkasar kami gawat. Adag pipitikit sa klot mo. Uwen, so nagtal na ka, mga numapektaran di sikug mo. Sa tinatayan ni Johnny. Sa tinatayan ni asawak. Ngawat anak ko sa dino. Sinalutsod tinires Manong Nemi numalagip ko tinapasamak. Inkarigatak nga linagip. Kaya't budno Manong Nemi na imbagak kang kuwana, agayin ayat kami kani Johnny, itilikodan nga may sakla nga caregiver. Nagamamu kami Manong Nemi di may nga party. Amok nga ni Johnny kat anak, tibak nang nga pamilya. Inayat ko, inaklon ko, itilikodan nga ibagana, na siyempre, ti kayat da pag nasawaan, kayat da nga asawain na, kat may ibagin mitlaing ti pamilya, agas kadakuada. Ngayon kabutay patpatignak ni Johnny. Saan na nga tinungpal dahil nga bilin da ginaganak ken kuana. At da mapaspasamak mi idi, Manong Nemi, aking gang imbaga ken kuana nga agdadagsena. Gaboy ti dayta Manong Nemi, napapang kami di Baguio City, ti sangwanan ti Huwes, nga naangay ti makuna nga secret married. Nga mag-asawa kami, inlibas bilang. At damat sumagmano nga nanganak kada kami. At da nagpinarmaan mi nga marriage contract. Hindi pa naggapo mi sa di Baguio, nga isasalog mi, Manong Nemi, hindi pa nagawid mi kumaan dito La Union. Malagip kon. Nadisgrasya kami. Nadisgrasya kami, Manong.
malagip ko. At bigla nga nagsardeng nga 10-wheeler nga sarsarunumi kat saan nga nakapagpreno nga dagos ni Johnny. Iso nga dinong parmi ti 10-wheeler. Napukaw ko ti puot ko, ngimbiag subli ti puot ko. Tinakalawlawag nga arana-ara makitkitak. Nga jak may mulagat nga may mimpinsan dagiti matak. Dagiti mangmangig ko nga sao-sao. Dagiti sirena, tilogan dagiti pulis, sirena ti ambulansya. Naging ka nga, inwaras ko ti inwadawat ko ti imak. Hindi may gamak ti may nga takyag. Takyag ni Johnny. Johnny. Adda isuna anong name nga. Naipit. Dagiti saka na. Itilugan. Iti na kapigsat impact. Ti para kadungpar. Panang dungpar mi ti 10-wheeler. Manong name nga bigla nga nagsardeng. Johnny. Nadaitan tinaudi nga napuutak manong. Gabot ti kapsot. Kinuut-ut nga mariknak. Napuka ko ti puot ko. Naging nga nagsubli ti puot ko. Dakon ti ospital. Ni Johnny. Kaduwak ni Johnny. Ti asawak. Sa dinutayan na nurse. Mrs. Awan ti kaduwam nga naisarek ti ospital. Baka ti sabaling ospital tinakisarkan na. Agtalnakan. Tama nga numapektaran ti sikog mo. Agtalin na ka dito eh. Aging gamay yung pagangka. Pangor-oray mi kadig iti partidos mo. Naalami ti contact number ti pamilyam. Iti cellphone number mo. Ay iti cellphone mo. Digitugahan digiti gamit mo. Nakabay lamang nga kitain nila. Iti cellphone mo. Kan nadala ito yung naalami ti ramay mo nga wedding ring. Umutoy deta. Wedding ring ko. Isutad na kanya sa balit at nantakin ni Johnny. Isuot ko man lang yung tiramay ko. Sige, Mrs. Kada to pwede kita naskan ka nakbisitahin nga pasyente. Itanlakan, orayam laing, di kiti inayabang mi nga partido. Nakaturo ka kamot manen manon nemi kadi di makariingat ni mama tinamulog atak. Ngagsang sangit. Anak. Mama. Agyaman ta kinapo Diyos na si bibiyag ka. Awang matima ko ng hanakahan nga sugat mo. Nakagasgasat ka. Kanada, ti apo kumi, ti tiyan mo. Ngim ni Johnny. Ni Johnny. Pinadas ko kinontak ti number na. Ngim tsak makontak. Sa pulan nyo kuma ni Johnny. Noan yung hospital, tinakitarayan na. Sa pulan nyo kuma. Ngem pulos manong name nga sanda nga nasa pulan. Wan, kaya di makarawara kon manong name napanak, iti mismo nga kapasamakan ti aksidente. Awamait manong name, kanyaman ng pagilasinan. Namuak nga di dahi tangang lugar, kat siyempre, police department titinurong ko. Ibaga kadakwada nga naging aksidente, itikas di nga petsa. Nakarecord dito Mrs. Sino da kita nagresponde? Sir? Dua kami, ti driver nga isot asawak. Diyak masapulan no sa dinong ospital tinakaitarayan na. Ken
Diyak makontak. Cellphone na. No, Diyak mariro kita. Intarayda sa Manila. Ije Manila tinang itarayanda. Iti balay da. Siguro, misis. Aping hindi ka agsaludsod jay. Kuno, saan kat bapang kaya mismo si jay? Di ba, asawa miso na? Siyempre, amom na sa dinatayan tinakay kamangam. Diyan ka mo tibalay na. Nag-asawa kayo nga saan mo tibalay na, misis? Sikreto lang ti pa nag-asawa mi. Gab-gabo may nga sa di Bagyo. Nasadya kami nga nagkasal. Ito sangwanan ti Kwes. Tasan na kakayat na giti parents na at babae nga pag nasawan na keng kuwana. Yung mamuyo ti address na. Tsaka mo. Sigaman ti nadaan ti asawa nga di mo amo ti address ti asawam. Napukawan akong tinamnama manon name ito talaga nga awan ti mabaling ko pakakuntakan keng kuwana. Awan ti mabaling ko manon name apang sapulan keng kuwana. Inyapload ko tila dawak manon name kad dito'y ko nga inpakaamo nga sapsapulek ni Johnny. Dagiti nag-comment manon name mangluklo ko damet. Siyak ni Johnny, umakantoy. Kung daw. Hinted ko ba yung anong name it, cellphone number ko, Facebook account ko, mangluklo ko da. Gapotado rin kiti mangluklo ko, manong name it, makandisturbo da. Deta na. Nagsukata ko ti Facebook account, kata nagsukata pa yung SIM card. Aging ga manong name nga dibtengen, ti panangipas ngay ko, ti anak mi kini Johnny. Babahay ti anak ko manong. Magasangit hak, idiragsak, tanakalasad kami nga gina. Nga madamit sangit ti saem, tapiman ti anak ko. Into na danakam na sapudan ng tunisunut amana. Iso dahil ni Jasmine manong nami. May ayod na papa, kinimamakin ni Jasmine. Intuloy ko, nagtrabaho, anong name iti dati matlaing nga pagtatrabaho wakas caregiver. Iti mesa care home. Kat mama kini papa, ti mga aywan, kini Jasmine, kat nung hasta nga gapuak, iti trabaho. Dagos ko mapansapulan nga kargahan ni Jasmine. Isto lang nga tinagbaling nga liwliwak manong name. Wan, yung kasladak, mampukahon din ang nama nga dumtang tumitlang ti kundawang agsabat tumanan ti dalan mi kini Johnny. Dan duwatawan ni Jasmine manunemi rinugyan ng manen nga Armen di kiti lalaki. Ada nasawak, kasmang kitayo, ada wedding ring. Abag nas kan nga Armanda. Unang yung di mo makontak ni Johnny. Saan ang nita mo? Baka no natay, kaniding aksidente. Imagine, di pigsa di impact. Si kamad lang ko na nga napuutang nga naipit. Dagi di saka, wano bagi ni Johnny, iti dahita nga pa nakadung pariyo, ti 10-wheeler. Inyawid day so na jabang kayo na, ijay Manila. Nakita na siguro ti home address na, iti wallet na. So sa giant nang itrayenda, baka no dead on the spot. Ni Johnny, isong intaros dan iti pagtaingan. Nagdikitay naganak kang kuwana. Saan? Si Bibi Akisona. Nabalo kan, Venus. Imagine, lipas ti kasaryo, nabalo ka adagos. Edmond, aklonan na. Kad nakasagana ka mangibilang apod nung nagtawad kanyak ni Jasmine. Ikarik kang kanata, Venus. Adamat karbigang nagragsak. Umanay nga ragsak ko ti anak ko. May sanlaing lalaki ti patpatig ko. Kaya na tayo manunusan. Ni palang Johnny ti patpatig ko. Aging gaman ng naming matugyanan ti anak ko tagsaludsud. Kastat ko na ni mama.
makulit ka nga ubing salsaludsudan na no sa sino ka no ti daddy na. Kanina da kami tagsarita, may kananak ka. Ada problema? Mami, apeng awan dading ko. Kit ni grandpam, so dading mo. Diya, sa balit ti daddy, sa bali met ti mami, sa bali met ti grandpa, sa bali met ti grandma. Anak, intundumting ti panawan nga maawatam ti pasamag. Ilawlawag minto keng kati amin. Okay? Sibibiyag ka di pa ni dading ko, mami? Ano nga minti ko nanda grandma ken grandpam? Bagada nga natay ka nun. Anak, gin ko nakumit, sampa nga natay. Sibibiyag ni dading ko. Matagdag kainip ko no ka. Among pa'y dagdag kainip? Situin, datay, matulog ka nga, kasla, pudno ti mapaspasamak, hindi na ko makariingak. Kano makariing ka, apay ganda na kariingan, tap ni istorya ang dagdag mo. Mandi na may istorbo titurog mo, nakimimas matiturog mo no ka, mami. Ano't madagdag mo? Nga, at dalayang ni daddy ta si Dag. Nga makitkitak ni daddy. Ngim na asit gak, umad adayo man. Ginasukat pukpuk kawak no ka nga. Umad adayo, tuno ka nagpukawin. Kahit nga sa anak, talaga natahin ti amam. Natahin ni daddy mo. Opat idin titawan ni Jasmine Manunemi, idi tabigla kiting napukawa nagtitrabaho. Manunemi. Di kaya na home, kapag trabaho Manunemi naganumalya. Nagkaproblema di kiti aking kukwa Manunemi kit bigla latan nga nagserada. Imbaglagi di Manunemi. Ta nagunod bimit lang di makon ko ng separation pay. Ay nagaw itan ti planom. Tinamag ni mama. Hindi ako sapol sa baling ang trabaho. Kahit ko mama. Lumapanag sa Syudad, Idya Manila. Taapit sa Jeti kahit mo pagtrabahuan. Ado mati mabaling mo pagtrabahuan dito laon niya na. Sampur Nando City. Kahit ko timapan sa Jai. Tabarbaring no. Masapulak ni Johnny. Anak, natayan ni Johnny. Sakto lang mamati no. At may pakita nga tanim na. May sikamot lang ko na anak nga. Saan da ka akayat? Naging parents na. Anyat mo no nakalasat isuna. Kaya di nga disgrasya. Kaya gito nga panahon akit nabayagdan nga nag-asawa. Iti babae nga kayat naging parents na nga. Bang asawa ken ko anaw nga asawain na. Mama, tanong na si bibiyag ko nga isuna, apay ka saan nakaasapulan? Kahit amo naman doon sa dito pang sapulan na ken ka. Imposible. Nga di magkagaran ko mamang sapul ken ka, kada kayo. Kada amo na nga masikog ka. Kada baka amo na nga takilitan ti anak na. Uno anak yo. Iso nga lipate mo ni Johnny anak, lipate mo. Ngam jak pulos gidandat nga linipat manong. Hindi pa panagsasearch ko Manunemi ti Facebook, iti social media, nakakitak di may isang announcement, manipot di may isang agency, nagsapsapol ka na iti caregiver, nag-message sak, imbaga kahit ko nag-apply. Manunemi, indot ko ti cellphone number ko, tinawagan na kasigod. Yes, Venus, sigada ti kaw-out mi ti message na, iti page mi. Ay, da kayo man, aking ko ka ti agency? Ilocano kayo? Ilocana. Kadwa ng empleyado dito kiti Ilocana. Kinabudno na, Ilocano na kiti agkasapol na ti caregiver.
Mabaling ka din nga siya ti rekomendaryo, ma'am. Sure. Gabato si kakarti mo na kimontak. Mabalin mo lang ako, i-submit dito di kita yung application letter mo, ti experience mo, kaya na dumapay may panggapkin ka. Inarabid ko nga ron manong na yung kadagtong palak. Aging ka timawag man ni Mrs. Simon. Ma'am, rekomendar kan, idag ka sa pulan. Asin na tas si Kaswek, bedridden ka di ma'am, no? Saan nga bedridden? So na lang ta baldado. Haan nga makatakder. Agbibiyag na tayo iti wheelchair. Di makina nga wheelchair. Nga mawang palaisyon na dito sa Pilipinas at da pala sa Amerika. Dumting da next month siguro. Ngayon siguro iti mayorduma kontak ko. Kat mabalim mo ti mapanin. In preparation iti pa nakaisagana. Iti pa ng trabaho no parang asikasong kengkwana. Mapangkat ti a week before. Isumatin ti pangrugyan ti panagsweldo. Bagang matikinggan naman at sweldo ti makabulan na gini. Yes, ma'am. Ngayon before nga mapangka sa jay, ag-report ka monetary agency. Tapos na may patuldumin ka no sa dinotente address. Kaya mabalinta ka ba ikuyugan. Ma'am, ano problema? Ano problema? Ada anak ko. 4 years old. Ngayon nasimkot mat ka di. Kahit mo sawan itugot mo. Itugot ko ti makalawas nga panagururay ko ti pasyente. Tuntumtengan ti pasyente nga si Kaswek. Mabaling kong tumat nga. Ibilin ka na kanya kung may dalain. O sige, bahala ka. Basta awan ti sausawir mo kabayatan nga trabaho ka. Tawan na ito itilinteg. Ngagbaling ka ang caregiver. Iti pasyente ay ayawanan pa iti anak mo. Nagrubot kam nga rod nga ginamanom nemi kat numabalin sandak apalubusan dagiti nagadlang kaniya. Barbaring iti kasto puspusan kat masarakak ni Johnny. Talaga nga saan ka mo pukawon tinamnama? Saan ma? O resalsudan nyo kini Jasmine. Panunti ko na ni mami, grandma. Kaya ta mayatak na sumuhort kang kuwana. Kaya ta takam nga duwat ang sapol kini daddy. Bahala kayo. Nag-report ang iti agency manon na mikalpasan na takamlatan nga natin nag-travel na naglugan ni taxi nga nang itulod ka na kami iti may nga dakkel nga balay. Nagdakkel nga balay ti pagyanam, mami? Wait. Siyempre, baknang da. Nagdakkel, nagngato ti gate da. Saan da guardian ta? Ruangan. Sige, tumsagan, nagplete ako. Anong name dumasadagak ti anti guardia? Itinagbaitan, iti rehas. Sa record ito papel nga masken nga ipakita. Ikaw pala, ma'am. You're so beautiful. May anak ka. Oo. Pero, sublik tumit lang ipaawit kung tumit lang sa di probinsya. Sige. Pasok na po. May nga bakit, manong nemi nga medyo dabyana, iti tinawagan ti kwardiya, kiti isot simabad. Oh, Venus. Yes, ma'am. Naanak ko naman natang kaniyak. Siyak ninanam nga digna. Nabayagan nga mayorduma, iti ito nga takalabalay. Nabayagan nga talken. Nagiti pamilya da Jan. Jan? When? Ti aga po sa Amerika ang isot pasyentem. Ni Jan. Ni Sir Jan. Huy, nakakyukot na to yung anak mo? Uwan na ni Jasmine. Kasano pa nagtrabaho nga ron nga datoy? Nasing petakmit na lola. So nga ore andak ditoy. Napaka magtrabaho lahat ni mamin ko. Talagang hindi ko yun. Di agawit akmit lang si probinsya. Mabalin, andak ko malat ditoy.
Daan takot ka doon ni Mami. Naglaing ka nga sumaw. Mga ayaw kang ubing ha. Sumurot ka kanyak sa JT Quarters yun. Yam ang mukha ka nagitira dumapadang again dito eh. Di hardinero, di kusinera, di labandera, paradalos, kanda dumapay. Inya mamunak nga rod manong naming nga nagiti kakaduwak. Dito di kwarto, ano usam tigin ang ilat na at siksikamit lang. Kwarto may kini maming ko kung ayo alola. Ayun, kwarto yo. Kini maming mo kabayatan nga uro-urayan tayo ni Sir John. Sige, pilat home ha. Agagadang kayo ngamangan. Ada oras di pandangan. Today tumidlang lugar. At agdog ka namin saan nyo. Okay? Abang pangururayam. Isurok kang sa dinutayanti paggasilidan to ni Sir John. Manong naiming pasyarnak dinanadig na ti pakabuklan ni Takkalabalay. Aging nga dinamag ko. Nana? Nagiti naganak kini Sir John. Ano na sa di Amerika? Nagbati na sa Jai. Sunungar ti ka doon ni Sir John nga sumangpid dito Pilipinas. Ti pinansin na. Jay, apaman lang din nga maimbagan to na imbag ni Sir John. Isundot pa nagkalaysada kay ni Ma'am Maureen. Ma'am Maureen? Di ba ba nga kayan ayat ni Sir John na itantal lang amin ti kasarda. Ikabuti pa naka-aksidente ni Sir John. Naka-aksidente na. Sino? Ni Sir John. Ipartes na ti Burgos, La Union. Nagkapo ka sa di Baguio. Abay nagigtod ka. Sir John o Sir Johnny? Sir John. Pero kata, magidak ti picture na. Nagigtotak manong name. Diyos ko. Ni Johnny. Kung nagtopeng amin, nalaga nakasasayat ni Apo Diyos. Agsapsapol kami, nakam nga gina, sapsapulin mi ni Johnny. Kit ni, siyak din ang probaran nga, agbaling nga caregiver ni Johnny. Nga gapo sa Amerika. Iti pa naka-aksidente na, sa Amerika, tinang ipanandaking kuha na tapno makalasat. Oh, hindi magbagam? Venus? Ay, nana. Abekas talaga hindi pa nang matmat mo kini Sir John. Nagkakapwapuhan. Kahit mo ka din makita, tilangamat ni Ma'am Maureen. Adat to nga album. Ito yung kinamtikin na sweet da. Bagay dati kami. Nagpintas ng babae. Nagpintas ng babae ko na. So na lang ta nagsayang. Gabot na aksidente ni Sir John. Nimbaga ta si Bibiyag. Ay naman di makanakas. Kasi Jemet. Nga makuti di ginisaka na. Gabot kas diya nga sasad na managpungtot. Iso ang anusam to iso na nagpuntot. Han siguro nagpuntot. Numakita na. Ana na? Ay awan. Nang roon na makita na tanak mi. Di? Awan na. Awan na. Awan. Awan gahim, di ba sa pa apekto, tikas diyang aksidente na pasamak ni Sir John. Kat di na amo ti pagbagana. Hanya ti kayo sawan. Na amnesia isuna. Na amnesia? Di na bakit amo nga dyan tinakan na. Nalalaing namot sa Jay Amerika ang talagang
Tsaka mo nga ilawlawag no apay nga sanda nga napagsubli namin pinsan ti dating langana, pigsana, panagnana ken no apay nga sanda magasan ti panaka-amnesia na. Ngem ko nada adumteng tumitlaeng nga malagip na ti kinapudno. Di na pakit amo nga girlfriend na gamit ni Maureen. Awan ti malasin na. Stagaya. Di saan nagtungarot nga malasin. Diyos ko. Edi pa nang guruuray ming nga dumteng ti aldaw ng isa sang peten da Jan, wano ni Johnny manon name. Nagbalin nga makayayo ti anak ko dito'y dakkilabalay. Magustuhan na ginipadak manon name nga katulong di nga balay nga kaayayam kin kasasarita isuna. Aging ka ko na kanyak ninanadig na. Dakkel to lagi din nga kawa. Ito no, awanin dito ni Jasmine. Apay na. Hindi, dito yung makalawas nga kaadana dito eh. Apo, makitam tiranyag, tirupa rin iti katulong nga pada. Makayayo nga min, kinaglaing nga talaga, nabibo. Amuna ti, mga ayayo nga amuna ti, o kastano ti bambanog, dagiti katulong nito, kit malag-anang kano tiniknada, kaputa, anda ni Jasmine. Dakil to lakit akawa. Nananig na. Awan lakit akungat. Kadyak lakit na mabaybayan ti trabaho. Dili mabaling nga saan kung tulong nga paalaalan ti anak ko. Tapno ang gawit sa di probinsya. No adan to kawa yo dakdakkel pa kanya. Kita mayit ka lakit din ako. Ibagak to nga apo ko. Nga di mo ito ibagbaga nga anak mo, tapno saan nga gungat ni Ma'am Maureen. O sige, katulag yung ano di makatulong, takas na nito ti mabasamak. O lawan, siya tiba ka mo. Handa na po ko nga din na oras. Katulag tamat ni Jasmine, tapno abo na sugbat na, no kas pagarigan tagsud ni Jan ko nakuman ni Sir Jan, uno sa anggat ni Ma'am Maureen. Aging ka nga dimtengen day tanga aldaw manon nini. Da kami iti mayorduma manon nini iti nagabay iti dakil nga ridaw ti balay mga uray kadig iti dumteng. Hindi may isareken ti kotse manon nini ti oneg ti gate kanatan ti karahe imuna nga nakita kadim saag manon nini ti may nga nakapimpintas ng babae, isuday dyan ni Ma'am Maureen. Nagpintas ng peso. O na, adot atiwan ng artista kadamadel. Isunalaing na, tilalaking ipatpatig na, mga ipatpatig keng kuwanan, kasi dyan mati kasasaad na. Aging nga din desagdan manon nimi nga naka-wheelchair. Dahil dyan maten, ni Sir Jan. Umay ka, tapos sumabat na kadakwada. Manong name naka-sunglasses ni Johnny. At imresan na iti pa naka-aksidente na. Oh no, kapungatan ti pa naka-amnesia na, nasaan nga naragsakisuna. Kanin tultuloy ng angasta nga, saan nga nagsubli ti dati nga pamagina. Hello ma'am. Hello. Nanadig na. So dito di caregiver para kay ni Sir Jan ni Venus ni Ma'am Maureen. Ma'am Maureen, good morning po. Talagang nga karimot lang. Adun experience ko. Lagit saan nga sigurado nga sikat agtultulo nga caregiver ti agbalinto nga asawa. Sindiran ka. No mapagtalkang kamatlaang no adanto ti reklamo ni Diyan, kayang kaagad alisto kang tuwat nga sukatan. Aramidag ti amin, ma'am. Anapinda sa panagserbi. O sige, anabalato rayam. Mabalim mo nga iduron ti wheelchair ni Diyan. Ay, yes. Hindi kamakman ng name. Naidurong ko, no nito.
Saglatan, kaya. This is a machine who will change. Paganda lang, ganda rin. Makastrike ka. Unang imsiris, no. Sa mong ipapilit, kayat mo. Nuanyat kayat ko, iso. Pasensya kan. Alis to magpungtot. So nga nuanyat ko na, itong palim na tantap na hong problema. Kinunamit ni Ma'am Maureen, manong. Sulatan na. Tinang pantar, ti wheelchair na, manong. Nang ipamuspusan no kasano nga nakastrike iti unag. Ngayon sinusurot ko. Tayo sumatibilin. Aging nga siyak tinang ilukat, tiri daw, tiya silad na. Is that my room? When, sir? Dito di bagada nga room mo. Sige, aglisa ka. Simbrek, manong name. Sir, magkakahit ko yung tulungan kayo nga. Sumagpati ti katrayo. No, I can manage. Kamay lang. Yung nakakaasi, manong name. Sana makuti. Tisaka na. Ululudan na. Saan nga nakarikon ti kwarto na bakastaon iti undos tilingat na. Naging kama nun na may nagplasta lang nagtukaw o nung nagsanggi iti headboard. Sir, ano di masapul yung aramidak ka na. Itad ko kada kayo. Get out. Get out of my room. Ang tumpal kan! Yes, sir. Nyamat din. Dati kat nakalala ilukan niyak ni Johnny. Itabugbog kawan na. Dinakam-am mo. Dinakmalasin. Diyos ko. Aging ka nga naibanak ni Ma'am Maureen. Venus, ma'am. Dagito bilin ko. Dumangig ka na yung bag. Dagiti agas ganas ka nga tumaren ni John iti bigat. Iti aldaw. Iti rabi. After meal amin. Wan ma'am. Dato importante. Dato importante nga di mo liwayan nga pagtumaren iti dato ng agas. Nalawag ka rin? Wan ma'am. Ngayon, paraan na nagito nga agas. Samon nga sulod-sudin no, paraan niya di kita. Tapos siyempre, no saan na nga masapul, pag may patubar kang kuwana. Ha? Ay, sorry ma'am. Pero sulod-sudin no niya di kita. Siyempre, isok indreseta di doktor. Ngisot magatang, kinapod no na ko na importante nga ipatumar mo nga di mo liplipatan. Awan ti magatang dito Pilipinas. Nagatang amin sa Amerika. Iso nga nung maibusan. Agorda tuman sa di Amerika. Tapos di kastakad may patulod. Ay, wan ma'am. Adapay kuwam? Salusudam? Awanin ma'am. Anak oras ka diti rumbang nga panagmil na. Panag-breakfast na, lunch and dinner na. Alas 7 ti bigat. 12:30 ti mala ti aldaw. 6:30 ti mala ti rabi. Numalapsan na taging gana lang ti 7. Masapol nga sa mga paglisayan. Tuwing merienda na nga ron, ma'am. Sa mula ikan, no dumawat. Ngayon no tinakadawatan ti merienda, hamog ikan. Hindi mo liplipatan, ha? Adala ta danom iti asidag na. Adala ta nagyan ti danom, ti pagyanan ti danom, ti wheelchair na. Kasanong nga ron, ma'am, ti panag-CR na. Ikatam lang di diaper na. No kahit nagdigos-digosam. Ako pagtanagam na saan nga tumangkin. So nga dati problema. Iba't pati ko ni Jan. So lang tilalaki ti biyak ko. Na-aksidente met ngayon karaitat na kadalayan ti kalay sa amin. Yung saan nga bali? Kaya kalay sa kami mo saan. Nalpasin nga tulag kada kitinaganak yung kuwana. Nga niya, ma'am. Namon nga sa lusudan no niya. Basta asawa ko ni Jan.
kaduwak nga magipagtawid kadagiti kinabaknang. Nasyak tikang ron na nita mga sasikaso sa negosyo dito sa Pilipinas. So nga nagawid kami. Tapno asikaswag ti negosyo. Negosyo nga tawid mi kini Johnny. Kaya dungas pagarigan da saan nga maimbagan ni Johnny kat matay, oras ang kampanya nagkasar. Siya ka tawid kadagiti kinabaknang nga para king kuha na, para kada kami. Apikas natin sa umam. Nga niya, ibagbagak laging katipod no. Kaya agasawa kami yun kan saan, no awang gasat ni Johnny kat matay. Siyak ti papanan ti amin na kinamakna nga para king kuha na. Nalawag. Una ma'am, sigurado ito ma'am. At kasla tayo reklamo. Awan ma'am, ano ko pagreklamo awan pulos ti pagibiyangam ti niya pasamak basta anungam ti aramidem ti pagribengam. Asikaswab ni Jan. Itad mo amin nga kasapulan na, paragtumar na, panangan na, panakadigos na, panakaskwat na. Kahit ungtan na ka, o saktan na ka man kas pagarigan, tagliway ka, bahala ka ni Tireta. Basol mo no kas pagarigan. Anong nemi ididamo ket talaga nga naunget? Bugkaw dito'y bugkaw dita. At dapat igidigun daw manong nemi nga sipaten nak. Anay, Johnny. Nga Johnny? John! Nga Johnny! Sorry. No. Sa anak mo makatong pala sigot kang ka. Numarigatan ka, gikat ka. No. Sana ka gikat. Or anya tararamidam kanya. Anusan ka? Agan anusak. Kat nugas tanga tikusak manong nemi. Sanga tumangkin ngagpaiso. No manag kitain na. Matmatan na. Johnny. John. Ay. Sabi ko mata, magkikooperar ka tapos sana ka marigatan. Makaanos ka? Ananusan ka? Apay? Kaputa, napatig ti trabaho. Kandakal mati sweldo, sayang no, may katak. Kawanin ti masapulak pati dakal sweldo. Kapuka di lang di kadakal sweldo. Kan iba't patig ko ti trabaho. Dakal man ti sweldo kung saan. Di ka maalas. Di ka sa nga naramidem. Ada asawam? Ada. Kada nyo karot kong kunin di asawam. No, asikaw som di kas kanyat. Amo namat nga sa nga tumangkan. Amo namat nga inood tilak. Ore man pa'y kas pagalikan. Sa ito tayo ti asawam. Sapsapulek. Nagpukaw. Ano ya? Pinalawan na ka? Kinapod nun na kaduwak ti anak ko dito'y. Ada anak mo? Kaduwam dito'y. Abesan mo magkita. Ay, baka na iparit siyo nga ada anak ko. Amo ka din ni Moring nga ada anak mo? Nagtulag kam yun kinanadig na nga apo ko na ti anak ko. Kahit ko makita. Kahit mo makita? What? So alistom ti mang digos kanya. Itento hardin kahit ko pakitaan ti anak mo. Idin itulog ko ni iti hardin manon ni Johnny. Nagdadarasa kanapahan ni ti ayan ni Jasmine. Kasasarita na nga luliwain na di kita aglablawa. Nana, nidig na. Ada Jenny. Apay, nadigos mo ni Jan. Wala dati hardin kahit nakano makita tanak ko. Imbagam nga tanak mo. Huwag nana. Kahit nakano makita. Anak kita, ay aba mo na. Anak, umay kan.
Pananta mami, inta kininda. Mabagat kini titom nga dyan. Ti asa sa kasuwek. Dedayang nga makapag na, ti naka-wheelchair lata. Oh my God naman, kahit nakakano makita. Manong name at damat gagar nga rik na ti anak ko. Mabalin siguro nga pagpapaubusan na nga agbalin nga amana. Huwain manong, kinidada kamin, kastawan iti parang matmat ni Johnny, iti anak mi. What is your name? My name is Jasmine. Wow, you're very cute and you're so beautiful. Teka, agsaklot ta. Ha? Mag-atag ka, kaya nga, Urel na paarakop ti anak ko manong name. Iti amana, nga dinamong isot amana. Kad na paarakop ni Johnny, iti anak na nga dinamong isot anak na. Apay, tito, napay nagsinay ka, tinonin? Tsaka mo, kasla ada sumsumra kiti panurot ko. Kasla da malagip ko. Ano ito malagip mo, sir? Malagip mo nga anak mo? Ha? Mano ka din katawan nga. Nagkapo ka Diyos di Amerika. Sipot pa nakadisgrasyam. Almost 5 years? Kasta ka di? Kasta ka no? Liman tuman tinatawin ko, sir. Tito. Yan no, 5 taon mo. Baka 5 kumamatin taon dyan anak ko. Ang damot anak mo, tito. Abing saan ko malagip. Abay kasla bumtak ti ulok no kayat ko nga lagipan. Sir, na-aksidente ka kano. Pwede pa nagbakasyon mo sa Luzon. Luzon matitoy niya. Northern Luzon ko na kuma. Nga, natulag idin ti kalay sayo kin Maureen. No. Anot no? Saan ko kayat ni Maureen? Ano tikit mo sa sir? Saan ko nga ipatpatig ni Maureen? Di kita layang parents ko timang gusto keng kuana. Saan mong ipatpatig at saan ka nga adat normal nga rik na amnesia ka. Siyempre sa awat ti malagip mo. No, awan ti nadadahil ti memory nadadahil na ti talaga nga rik na kaduray mo pa yung amnesia. No talaga ko mga agayatak kini Maureen. Diba? At damat na kita'y saan nga na amnesia nga at malipatan da nga girlfriend da. Ngayon, at damat pakariknaan da ti ayat iti panaka-amnesia da. Apig ko nga saan ka mainlam kini Maureen sir nagpintas. Ito sa pulik. At kahit ko makita. At kahit ko malakipan. Jasmine? Tito? Mani po tita, datatekat ka doa ha? Omongan na agungat ni Tita Maureen. Kung nagpisod sir, dinamungan anak ko. Amangan na ikatinak. Nukas nga mamon na anak ko doy. Baka nung dinakayat nga nadagkatirik na ayo ni Jasmine nga anak ko. Kumakit awanan da diyang Maureen. Diya kaya ti sona. Ngayon sumunti kaya di parents mo.
isut nangitalkan daking ka. Kumaga nagsublin di memorya. Kanapay nga sangko makuti di kiti sakak. Naglalaing di mangga nga sa Amerika. Nga mapay kastoy. Nagtumtumar kayo sir. Nga datang nga intan ni Maureen nga tumarin nyo. Ngayon bilin na nga sangko liwain di mang tumar ka na kayo. Kita para amit lang ti bagimbagan nyo. Di ba nagsubli ka no ti memoryayo. Kaya ti posible nga makakutin ton ti makuti yun ton ti sa kayo. Diyak peke din kaya tagtumar. Tao mat pagbalbaliwan na. Kumarakaro man. Sige. Kahit ko nakin na. Alaman sir. Idurong kun. Abraham mo idurong ng tiwal sir. Kung kaya klatan. Basta panawang ka dito rin nga gina. Umay nagtulata pa kanina ng tumindang ti oras panangan ko. Sige sir. Anak makunam kini tito mga dyan. Nagmayat, mami. Kasla niya. Kasla iso ni dading ko sa pulen ta. Anak. Isang kading isong kuma. Nag-arapaap ka lang. Isang kading iso ma. Mami. Anak. Nahumat namin di pakitam na picture na kanya. Nahumat iti tinapating nga picture na iti cellphone ko. Ada iti na-develop. Ada iti bag ko iti nga. Dati pa naka-aksidente ka umatin. Ngayon miso anak. Miso tipod no dadim. Anak ko na mami. Awan. Sambal lang nga na pagsalitan ta. Basta niya, mami. Dandanita masarakan ni dadim. Diyo po to, at dala iso na ti asidag. Kapag ko nang tikasta. Isot matagtagainip ko. Diba? Hindi ko adatadjilaon yun, matagtagainip ko iso na, nga agpakita, no, asit gakit aday wanak, tuno ko nagpukaw. Ngayon ti ba natagtagainip ko to'y, at dala iso na. Ngimjak mat magawat. Gawat kas jacket mandimot. Jak man makuti digiti imak. So nga, at dalangin ti sangawanak, jak man makuti ti imak tapno, harakupag ko ma, kasi tagtagainap ko. Kalpasan ti makabulan manong nemi at damanin ni Ma'am Orin. Oh, kumusta ti pasyente? Ha? Venus? Okay mat, ma'am. Ako man reklamo na? Kaya ako man reklamo na kaya nga, ma'am. Saan ko mga nasyat iti? Saan lagi din nga nasyat ko mati parang tartara ko kaya kuha na? Good. Ewan gayam. Kamu ka na ibusan dito nga agas. Nga importante nga pagas mo. Oh. Alam. Tahang nga bali nga aghamo mapatumaro no maibusan dito mga agas. Basta saang lakit nga na ito di maibusan. So nga, ipatuloy mo tumarin. Ipatumar kang kuha na. Nalawag? Nalawag man. Di ba kas daawak manong namititid na nga tableta? Kat awang karton na. Awan level na. Awan pwede makita manong naming nga level iti mismo nga tableta. Idinto trado nga maagas manong naming adda bungon na, adda karton na, makita mnuan niya tiya agasan na. Hindi nga tat kayo tason dito nakunak tinakin ko. Ito na pa nakitilikod manong nemi ada sadya ti anak ko. O anak, anong problem ito ando di kita na pipindas ito nga mabaling ko nga ayamin mami. Di kita ni ayamak di kita kabarbaro pa dito nga karton. Karton? Dito mami ni kay bilbil lang na dito iti. Dito ni, nagdalos. Muti rata karton. Anong nemi itirabaw ti karton? Kiktutak. Dito isaman dati.
Kaing-ingas dati tumtumaran ni Johnny nga one level na. Dito ti karton na. Ay, pinadas ko nga binasa manong naming yung tsak maawatan. Tas anak ba't nga doktor kuno parmasis. Adaatap ko manong name. Adaatap ko kat dayta ti kapunan no apay nga panggap ko ti mapanitiya parmasya. Namang saludsud no anya ti klase na tangagas. Kasta nga tinaramid ko manong name. Sana kang gumatang ma'am. Ngam kahit ko lang nga mamon no anya talaga ti pakausaran na ti ngagas. Mining-mingan da. Nakabaybayag. Ay ma'am, nangalam na ito eh. Iti basura. Basura? Apay ka di ma'am? Awang magatang ang kaso di Pilipinas. Kensang ka basta makagatang iti na ito eh. Illegal na ito nga drugs. Delegado. Wakano. Apay pangususaram. Karton lang nga naalak. Kahit ko lang sa lutsudin no, anati maagasan no, usar di naglaon. Ngam awan nagyan na talaga. Awan nagyan na. Magdahon nagyan na. Ngam mapay nga ta karton nga nasarakang awan nagyan na. Ano nga ti kaya pakausan na ito ng drugs. Tsaka mo, tibakas na awak no, apay nga daking ka na ito eh. Ito, sigun iti level na, sigun iti panagadalmi ang kit ko. Kasi lang ko muna tayo illegal drugs, shabu, di ba? Ya shabu, mamuli ang aramaten, tapno, amo ka, maibturam ka sa puyat mo, o no, depende si pagtripam. Dito yung mat, kasi lang, at sa gubanit mo, kaya't mo ang talinaed, dito nga sa gubanit, para ganun. Dito sa agbaliw tiriknam, ang talinaed no, anya ka. Kas kumano, ano ma'am, mabaling ka din mayagas dito eh. Kadagiti, na aksidente nga saan nga makuti, dagiti saka na. No. Imbagak man ka, no kaya't mo agtalinaid, kasasaad mo, tumaram da ito'y, tapno agtalinaid, tigat hanga maagasan, hanga makaagas, no tigat mamagtalinaid, mamaging steady. No amnesia ka, no na-amnesia ka, kaya tumaram da ito'y, awan ti posible na nga agbaliw nga malagip mo tinapalawas. Na, agtalinaid nga ti dati. Beto, bang usos na rin dito, kadagiti ka, dita kayat ti alisto nga mataingan. Anya? Ano di mo kayat nga manayonan ti tabon mo? Tuman ka ka na ito eh. At agtalin na ka nga ti dati. No itak at karugrugsuam. Agtumar ka na ito, tapno agtalin na ti rugsum. Kastagayam. Ngimno da sakit mo, agasan na tagtalined nga sakit mo. Kasi jay. Sige nga ma'am. Agyaman na. Magkuri ka. Ano nga may trabaho? Saan ma'am? Thank you. Delegado da ita. Numabalin, kat ipuuram. Kat no adaman nagyanakin ka, numabalin, ibuling mo. Gabutan no, at makakita kin ka. Pagkatiliwan na ka, ibalot na ka. Nagdagis gayam tirantara ito nga mahurin ko naktinakam ko. Husto na di imbaga naman ng nemi. Nga ore no sa anda nga kasar numatay ton ni Johnny. Kapilitan tulatang iso iti agtawid kadag iti tawid ng kagayambak ng ti pamilya ni Johnny. Sana akayat nga maimpagahan ni Johnny manong. No digit ti kayat na kitagtultuloy kas jet kasasaad na.
pakanagmuler ton ti panunot ni Johnny kinagpakamatay. Jak itulok ko na. Jak mo tiramindak kasanong ibagak kini Johnny. Iti kasta nga panunot na ada nga tapatyen na. Yung mga ibagak kini Johnny ket maibagan tumat ni Johnny kina Maureen ang mga at datagas nga ramiden ni Maureen kada kaming agina. Hanya nga tiramindak. Jak mo nga mabalingin yung wanda ito kini Mayor Duma. Tinaramid ko manong. Manipod na amuak, umadideta, nga agas, saan ko nga patumaren. Nalpasan ti panagtumar mo, sir. Awanen, dito may isang nga agas, nga puraw. Tumari kapag nga awanen. Naibusan. Awan, ginatang ni Maureen. Awan. Kaya mabalin, sir. Saan ko kaya't nga ipatumar kang kanday jay? Sahabay. Isot may isang rason kang kapo na nuapay nga sang agsubliti dati nga normal ang panunot kadrik nam. Kensa mo makuti, dagiti sakam. What? Ang sakit mo sawan. Sir, tulungan ka. Sir, napatay ka. Saan nga gapo ta napatay ti trabaho? Agan anusak. Agan anos kami nga gina. Naragsak kami nga agsabikan ka. Iso nga sangman nga saludsuden pa inuapay nga sangkod nga patumartikas jay. Ken ka. Ken mo kung mga magbagakin na Maureen. Tama nga no, di nakton makikita. Agungot lagi din umamuan na. Iguanong-gunam na sir nga dahil tati kang runang nga sanggolip-lipatan nga ipatumarkan ka. Imamong ka di. Nga naduktalak. Nga sana rumbeng ang tumarka tigas jay. Nito sa sawam, Jack maawatan di bagbagam. Sir, sa anak akabusor. Ngim ni Maureen ti kabusor. Iso ti kontrabida iti istorya. Ika maawatan. Laladaban akon. Makulkul ti panunot ko, adada nga makulkul ti panunot ko, karigit nga magbagam. Lalalang ano sa mo nga ipatumaren, di saan? Hamon ko rin ibagbaga ki ni Maureen. Sige, kung bibiyang ni Maureen, jak pagit kahit makikita yata nga Maureen. Makabulan manong nami sipod jak patumaren ni Johnny ti kas diya nga klase ti agas. Inita, numanin awagan na ni Jasmine. Buy-buyahik manong nami iti panang saklot ni Johnny kini Jasmine. Parakdirin na pa manong nami iti mismo saklot na. Yawawak lamang numay batan na. Sa bagay, nagdiso ni Jasmine, karuutan met kaddi. Ngayon kasanunong mo na di ulo na. Manong nemi, ada na si putak kang kuhana. Medyo makutkuti na tisaka na. Imasidega. Johnny? Venus? Di mo kakuran no Johnny, awag ko keng ka? Kalaga may ayo ka unay ka ni Jasmine. Gabata kasla para kanya, kakasla ti anak ko dito. Anak mo kini. Awang ka dito madlaw mo, Jasmine? Tito? Venus? Madlawangan niya. Dati-dati nga saan ko nga mapatakder ni Jasmine iti tumeng ko nakasta nga saklutek. Ngayon matakit kasalat ng biyag nito lupok. Kasalat pimig sa akon. Makutik ti sakat. Sa mo pilitin no sa mo pala kabaylan. Iniinot data, Johnny. Iniinot.
Dito ti pagsayatan na. Tasaan ka na pagtumtumaren ka dahil iya. Sapsapulong nga saan kun nga ipatumarkin ka. Hindi kit mo sohin. Di mo ka di madlaw. Nga nagbabaliwan darik nam, tabagim. Idit saan ka pagpatumaren na natidak kila purong tableta. Malagi mo di ko nakin ka. Nga dahil dyan nga agas ti adada nga saan nga mang paibag ka. Gabota saan nga nasyaat ti aramidin ni Maureen. Di na kayat nga maimbagang ka. Di kayat nakit matay ka. What are you talking about? Sa mong pilitin ta panunot mo, baka adadangag muler ta panunot mo. Ininot lang, Johnny. Ininot. Kat palubusan na kalahin nga Johnny, tawag ko kin ka. Kabota husto, tinagan mo nga Johnny. Johnny. John and Johnny. Parehas lang. Diba? Awang ka rin dumalag mo nagan nga Venus. Tsaka mo. Kahit ko ti mapaniti kwarto. Kahit ko tagina na. Kahit ko pagina na enti panunot ko. Imbag lagi din manong nemi tadwa nga bulan nga awan ni Maureen. Uwen. Tayo kibagbaga na nga mapangkano di Hong Kong, tadasa nga tinegosyo da di Hong Kong, mapansa di Amerika, tapno mapangkano man ang gumatang tinayon ti agas ni Johnny. Ta saan na kano ngamin kayat ti na magulpe nga gatangan. Sa isumat lang mga bagamano nga narigat kano gumatang ti kasjay. Mapagtalin na edtirik na, ken kinaubing di may sa tao. Dagayam ka sa nga agas mano. Ken no tumaren di kiti da sakit na agtalin na keng kuha na ti sakit nga saan nga magasan. Aging kama nun nemi na iti may sa nga bigat. Mismo nga ninanidig na tinangayap kanyat kahit na kano makasalita ni Sir John. Dua kayo nga gina. Kain kayo ni Kate ngayon. Kapang kami na. Sir Johnny? Tito Johnny? Jasmine. Tito, come. Iti pa nang bagkat naman nun ni kanyang Jasmine. Nakita nga nag-react. Dagi dito ang asaka na. Dati naisurot na. Iti panagpuwersa na nga manangalaki ni Jasmine. Kahit nasawan na, makuti na nag-isaka na. Tito? How old are you? Birthday yakin to no. Maminsan nga bigat dito. Kati, babae. Tito, babae. Babae amang girl. Venus. Sir Johnny? Ikatamtawag mo kanya ka, sir. Johnny. Ni Venus. Siya ni Venus. Yeah. Si Katiin na anak ko. Na ni Jasmine ti anak ta. Ha? Ano to ko ng tito? Si katisap-sapulin mi nga daddy mi? Ay dadik? Si katisap-sapulin nga dadik? Si katisap-sapulin ni mamik nga asawa na? Sana ka nilang agtagtagainip. Venus? Jasmine? Nupod nun di ka di mangmangay ko kain ka, Johnny. Kaya talaga nga sangkang agtagtagainip. Naimbagan kan. Ama muna kon. Nga ama mong pahin ni Jasmine. Duwa nga bulan, Johnny. Nga saan ka pinagtumar.
Ti sapsapulam nga tableta nga saan ko nga ipatpatumar ken ka. Hindi kita so hindi ito ay. Saan nga kayat ni mauring nga maimbagang ka. Ni mauring nga kayat digid naganak ken ka nga sawayam. Nga dito tiga po na nuapang inapanta nagkasara sa di Baguio. Iti sanguan ng ti West. Iti ta mga mom nga da nagpitpitik iti saklot ko. Nga ti ba naghawid ta. Iti iling ang burgos. Iti sigsag. Sanjay. Nga na dinong parmo. Bigla nga nagsarding ang wheelchair. Sinapsapul ka. Sinapsapul ta ka. Saan ko nga mo nga sikat ti pasyente? Nakasaysayat ni Apo Diyos nga iturong ka na kami nga gina. Tapno umay kam ditoy. Tapno matulungan ta ka. Iti kastoy na pasamakin ka. Finos. Johnny. Umarakop ka kanya. Nakas ti pa nangarakop ko ay danak ta. Manong nami inlawlawag ko ken kuha na ti may papan iti agas. Kabutan na nain manong nami nagsublin ti simpeng ti panunot na. Ken talagang numampaysaan na pala nga madiretso ti magnang makatakder ni isuna. Ngagpilay-pilay dahil talaga po no api nga inggatangan mi nga dagos iti sarukod. Iti tagring di cellphone na manong nami ni Maurin to tawag. Agawid ka nun. Intun bigat. Manong nami tinaramid ni Johnny. Inala na kaniyak manong nami ti karton ti legal nga agas. Kaninamag pa kanyak ni Johnny no adda idulduling ko nga nagyan na. Adda ko na. Hinted ko. At tinawagan na manong nami abogado. Kabigatan na dimteng ti abogado nga nun nami kaduwa na digiti pulis. Ngay di dumtengin manong nami ni Maureen, dinaamor ti mapaspasamak, di sumurek. John, I'm here, I'm home, John. Nakikitutlahin ngin manong nami, hindi makita na nga nakatakdir ni Johnny. Ngawan sa rukod na. Nga madang termindua. Nakiktot. Gabota siyempre. Hang ekspektari ni Maureen nga nakatakder nga makapagnisun. At dati kiktot naman ng nemi di makita na di kiti pulis. Sarento. Mabalin nyo nga maganda ito nga babae. Kaya palungsot ko iti pagbalutan. Ay, John! What's wrong? Ano tikit mong iba? Ay, miss, lading iti may tungtungpul kam. Ibatandak! Awan di basol ko, apang ipusasandak. Anya ko man di basol ko. Hindi yung pakita nga mismo anong name ni Johnny ti karton. Kaya dapat nagyan ng agas. Hindi na ito. Apang nga kasto yung agas ti patpatumar mo kanyak. Dito ti takal ebidensya. Tapno isaklag ka. Tapno palungsod ka ti pagbalutan. Ayop ka. Kahit mong talinay edak, ti kina-amnesia, kahit ti kina-nutil ko. Tapno maaramid mo ti kayat mo. Hanya ti amok. Baka nadumad do mga lalaki, ti pakisipsipingam, kabayatan nga't kinabak ng mig at isot ti usu-usarem. Nasapol nga sumpatan, itiliteg na ito yung naramid mo. Imbaglagid din. Tanairanra na nga ni Venus na nagbalin nga caregiver ko. Among kani, nga da kami tag-asawa. Tasakbay na-aksidente kami, kat nag-asawa kami, nagkasar kami, ada pa kagitaan, nga da kami kitag-asawa. Ni Jasmine, nga da tuwing obig, isut putot ko keng kuana. Isut rumpek, nga kadidlang tagnayon, saan nga si ka? Dakas ka mabae. Ipakamu kada
kada papangin mamang pagamom ni pakamom. Baka isod na bakit mangiduron ken magnagdag. Tapno di kasta ket malusot kiti pagbuludan. Hayop ka. Alilawam na kita naganak kanyak. Pati siya. May nakataktak na nga tao. Alilawam. Awan nga ron tinaramidan manon nemi ni Maureen. No dinagtung pala si Murot kadigiti pulis. Manon nemi. Dakam nga tanti kararagsakan nga gina. Edi dumtengen ti kastoy nga pas tibiyag mi. Nalainganin manong nemi ni Johnny. Kada kami tekas kasilad akadwami manong nemi ni Jasmine. Edi dumteng manong nemi di kiti naganak ken kuana. Awanen ti reklamo da. No diket kastaon ti yaman da kanyak. Thank you dalanga thank you. Thank you dalanga thank you kanyak. Nang runa, manong naming at magustuhan dala urang nga ubayang ay ayamin ti apu ko da. Manong nami imbaglakid din tanakasay siya at ti Diyos kada kami nga gina. Tainturong na kami iti ayan ni Johnny. Tapno ang makapagserbi kami kan kuwana kan mailiklik mi isuna iti dakes nga panggap ni Maureen. Iti agdama manong nemi at dandua agakapsat ni Jasmine. May isa nga junior ken may sapay nga babae. Da kami nga gasawa manong nemi iti mga asikaso kadagiti negosyo. Na ipatawid kada kami dito'y Pilipinas ken sa Hong Kong. Nabuyak nato nga programa manong nemi kada damatay kapuna no apay nga friend request ken ka tapno kali kagumak iti panakaiburay mat dati pagkasalita. Ken sabi ko man tandamat ni bati nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga agbuya ken dimngeg more power to your program anong ken God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo Venus.